Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, ating tatalakayin ang tungkol sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 or Republic Act 9262. Ang Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 ay isang batas na naglalayong protektahan ang kababaihan at kanilang mga anak mula sa iba't ibang uri ng karahasan. Pangunahing may akda nito ay si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. Layunin ng batas na ito na labanan at tugunan ang pisikal, sexual, emosyonal at pinansyal na pang-abuso. Nagbibigay ito ng mga legal na mekanismo upang maprotektahan ang mga biktima at mapanagot ang mga nangabuso. Sa ilalim ng Republic Act 9262, maaring magsampa ng reklamo ng mga biktima at humingi ng proteksyon mula sa mga hukuman kabilang ang paglabas ng mga protection orders para sa kanilang kaligtasan. Ngayon, pag-usapan natin ang historical context and need for legislation. First one is, the Philippines has a long history of gender-based violence, including domestic abuse, sexual assault, and exploitation of women and their children. Prior to the enactment of Republic Act 9262, there was lack of comprehensive legislation specifically addressing violence against women and their children. Ibig sabihin nito, bago pa man maipasa ang Republic Act 9262, walang malawakang batas na partikular na tumutukoy sa karahasan laban sa kababaihan at mga bata. Ang Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Child Act of 2004 ang nagbibigay ng legal na proteksyon at nagtakda ng mga karapatang parusa para sa mga kaso ng karahasan laban sa mga kababaihan at kanilang mga anak. Existing laws often fail to adequately protect victims or provide them with the necessary support services. This means that existing laws often fail to adequately protect victims or provide them with the necessary support services. In other words, the current laws may not be effective in ensuring the safety and assistance that victims need their situation. Consequently, victims might continue to suffer without the proper legal protections and resources, leaving them vulnerable and unsupported. This inadequacy highlights the urgent need for reforms and improvements in the legal system to better address and cater to the needs of victims, ensuring they receive comprehensive protection and support. Ating pag-uusapan ang key provisions of Republic Act 9262. Definition of violence. The definition of violence encompasses various forms of abuse against women and their children, including physical, sexual, psychological, and economic abuse. Acts or omissions that cause or could likely cause harm or suffering to the victim, such as threats, coercion, or arbitrary deprivation of liberty, are considered violence under this law. An example of violence would be physical abuse, such as hitting, punching, or slapping a woman or her children, causing them physical harm or injury. Another example could be psychological abuse, such as constant threats, intimidation, or manipulation aimed at causing emotional distress or fear. An example of economic abuse would be a husband controls all the finance in the household, refuses to provide money for basic necessities to his wife and children, or prevents his wife from accessing the family's financial resources. Protection orders. Ang mga protection order ay mga legal na hakbang na ginagamit upang protektahan ang mga biktima mula sa potensyal na pinsala o panganib mula sa mga pananakit o nananakot sa kanila. Ang pansamantalang order ay karaniwang ipinapatupad agad upang magbigay ng agarang proteksyon, habang ang permanente naman ay nagbibigay ng mas mahabang pagtitiyak sa seguridad. Mahalaga ang mga ganitong hakbang upang tiyakin ang kaligtasan at kagalingan ng mga taong naabuso na kabataan. May tatlong uri ng mga proteksyon na maaaring ipatupad.
Barangay Protection Orders o BPOs, Temporary Protection Orders or TPOs at Permanent Protection Orders or PPOs. Support services is iniaatas ng batas ang pagtatag ng mga programa at serbisyo pansamantalang tirahan, paggaling, rehabilitasyon at tulong medikal para sa mga biktima. Kasama rin dito ang pagsasanay ng mga kawani ng batas at mga tagapagbigay ng serbisyo upang maayos na pangasiwaan ang mga kaso ng karahasan laban sa kababaihan at mga bata. Legal remedies. The law allows victims to pursue legal remedies against perpetrators, including filing for criminal charges and seeking damages. These provisions aims to provide justice for victims and hold wrongdoers accountable for their actions. By allowing victims to take legal action, the law aims to deter future instances of harm and ensure that perpetrators face appropriate consequences for their wrongdoers. Penalties. Under Republic Act 9262, individuals perpetrating violence face penalties, which may include imprisonment and fines, determined by the gravity of the offense. More severe cases may result in longer prison sentences and higher fines. These penalties serve as deterrents against domestic violence and aim to protect victims from further harm by holding perpetrators accountable for their actions. The law seeks to promote a safer environment and uphold the right and well-being of victims. Law ay challenges in implementation, awareness, and understanding. Many individuals, including victims, law enforcement officials, and the general public may have limited awareness and understanding of Republic Act 9262 and its provisions. However, limited awareness and understanding of its provisions hinders its effectiveness. Victims may not know their rights, law enforcement may lack training on its implementation, and the public may be unaware of its importance. Enhancing education and training on Republic Act 9262 is crucial to ensuring comprehensive protection and support for those affected and violence. Resources constraints. Ang sapat na mga mapagkukunan tulad ng pondo, tauhan at pasilidad. Ito ay mahalaga para sa epektibong pagpapatupad ng Republic Act 9262 at pagbibigay ng suporta sa mga biktima. Kung walang sapat na pondo, mahihirapan ang mga ahensya sa pagsasagawa ng mga programa at pagsasanay. Ang mga programa at ang kakulangan ng tauhan ay nagdudulot ng pagkakaantala sa serbisyo, habang ang hindi sapat na mga pasilidad ay maaaring maglimita sa abot ng tulong at proteksyon na magbibigay ng mga nangangailangan. Halimbawa, kung kulang ang pondo, hindi magkakaroon ng sapat ng mga shelter para sa mga biktima ng karahasan na nagiiwan sa kanila ng mga ligtas na matutuluyan. Kung kulang ang tauhan tulad ng social workers at mga abogado, maaring hindi maagapan ang pangangailangan ng lahat ng biktima, na nagreresulta sa mabagal na pagproseso ng mga kaso. Kung walang sapat na training facilities, hindi magkakaroon ng tamang pagsasanay ang mga law enforcement officials tungkol sa Republic Act 9262. Cultural attitudes. Ang mga kultura na paniniwala at norm ay maaaring magpatibay sa mga pag-uugali na nagpapahintulot o nagtitiis ng karahasan laban sa kababaihan at bata. Kaya nagiging mahirap laban ang ganitong mga gawi. Halimbawa, ang mga tradisyonal na pananaw na nagpapahalaga sa patriarkal na kontrol o ang paniniwala, ang mga usaping pamilya ay dapat manatiling pribado, ay nagiging hadlang sa pagsisiwalat at pag-aksyon laban sa pang-aabuso. Ang edukasyon at pagbabago sa kultura na pananaw ay mahalaga upang masugpo ang karahasan. Reporting and documentation. Ang kakulangan sa pag-uulat ng mga kaso, ang mga hamon sa pagdodokumento ng mga insidente ng karahasan ay nakakahadlang sa epektibong pagresolba sa problema.
Maraming biktima ang natatakot mag-ulat dahil sa stigma o takot sa paghiganti. Dagdag pa ang hindi sapat na pagsasanay ng mga opisyal sa tamang pagdodokumento ng mga kaso ay nagreresulta sa kawalan ng sapat na ebidensya para sa pag-usig. Ang mga hakbang upang mapadali at masiguro ang maayos na pag-uulat at dokumentasyon ay kritikal. Dito naman tayo sa efforts to address challenges. Awareness campaigns. Ang mga ahensya ng mga pamahalaan, mga organisasyon ng sibilyan at mga grassroots na inisyatibo ay nagsasagawa ng mga kampanya sa kamalayan upang edukahin ang publiko tungkol sa Republic Act 9262 at itaguyod ang kultura ng respeto at pantay-pantay na pagtrato. Sa pamamagitan ng paglalaganap ng impormasyon at edukasyon, layunin ng mga kampanya na mapababa ang bilang ng mga kaso ng karahasan laban sa kababaihan at bata, pati na rin ang pagbabago ng kultural na pananaw tungkol sa kanilang karapatan at dignidad. Capacity building. Ang mga programa sa pagsasanay para sa mga opisyal na batas, mga tagapag-alaga sa kalusugan, mga manggagawa sa lipunan at iba pang mga kaugnayan sa stakeholders ay naglalayang mapalakas ang kanilang kakayahan na tugunan ng epektibo ang mga kaso ng karahasan. Sa pamamagitan ng pagsasanay, binibigyan ng kasanayan at kaalaman ang mga kalahok upang makilala, maunawaan at tugunan ang mga isyu ng karahasan sa kanilang mga larangan ng trabaho. Strengthening support services. May mga hakbang na ginagawa upang mapabuti ang kahalagahan at kalidad ng mga serbisyong suporta para sa mga biktima at karahasan. Kasama rito ang pagpapaigting ng mga serbisyong tulad ng counseling, legal assistance at sa pansamantalang tirahan. Ang layunin ay masiguro na ang mga biktima ay makakakuha ng tamang suporta at tulong upang makabangon at makamit ang kanilang paghilom at katarungan. Isa sa mga halimbawa ng pagpapalakas ng suporta para sa mga biktima ng karahasan ay ang pagtatayo ng mga bagong counseling centers na mas malawak na saklaw ang mga espesyalisadong serbisyong emosyonal na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga biktima. Bukod dito, maaring maglaan ng pondo ang pamahalaan para sa pagpapalakas ng mga istruktura ng mga pananggalang at mga programang pang-edukasyon upang magbigay ng mga mahusay na proteksyon at suporta sa mga biktima. Legal reforms. Ang patuloy na pagsusuri ng Republic Act 9262 at kaugnayan na batas ay naglalayong hanapin ang mga puwang para sa pagpapabuti ng atiyakin na mananatiling na makabuluhan at epektibo ang mga ito. Sa pagtugon na nagbabagong anyo ng karahasan, ito ay isang proseso ng regular na pagsusuri upang masiguro ang mga batas ay naayon sa mga bagong hamon at pangangailangan ng lipunan sa pagtugon ng mga isyu sa karahasan. Ang pagsuri ng Republic Act 1962 at kaugnay ng mga batas ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng pagsaliksik ng kanilang pagpapatupad, epekto sa lipunan at pagiging tugon sa mga bagong anyo ng karahasan. Maaaring isama dito ang pagsusuri ng mga datos ng krimen at feedback mula sa mga stakeholders tulad ng mga biktima, law enforcement at mga grupo ng karapatan ng mga kababaihan. Ang layunin ay makahanap ng mga puwang sa batas at magrekomenda ng mga pagbabago para sa mga epektibong pagtugon sa mga isyu ng karahasan laban sa mga kababaihan.